Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Sasabihin ko mamaya kay Reynalyn kung natapos yung tugtog.
napapalo ngayon. Mamaya kakausapin natin si Reynalyn. Oo nga po, sana nga po merong yung kahit yung professional drummer po ba na makapag-jam sa kanila. Saka yung mga membro ng banda na makaka-jamming nila. Good morning po sa lahat po ng ating mga viewers. Kumusta po kayong lahat yan?